So ito yung entrada niya rito mga kalagalag. So mayroong entrance fee na 75 pesos per head. At ito yung loob niya rito mga kalagalag. Talagang preskong presko, mapuno siya. At malamig ang klima sa lugar na ito. Ito mga kalagalag, yan o. So maluwang, marami siyang pool. Maraming swimming pool. Ayan o, Manliluwag. So nandito na tayo mga kalagalag. So andyan yung swimming pool. Ayun o, bukal o. So ito mga kalagalag, ito yung bukal. Hindi ko alam kung so ayan na. 1, 2, 3, go! Ayun mga kalagalag yung kalikasan. Ayan. So yun yung kalikasan. Dito sa mga tarim. Yung katutubo ito naman sa kabila sa Aguilar sa mga tarim yan ang kalikasan. Ang lusod yan mga kalagalag papuntang Santa Cruz ang Bales. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Laglag TV. Mga kalagalag, ang bagong araw na naman, panibagong vlog at panibagong adventure. Mga kalagalag, kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At syempre, pindutin mo na rin yung notification bell. Lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal. At isa nga sa ating pupuntahan ngayon mga kalagalag ay itong Manliluwag Hot Spring National Park. Yan po natin matatagpuan mga kalagalag sa mga Tarim, Pangasinan. Yan. So, yan yung ating destinasyon ngayong umaga mga kalagalag. At tayo ay susubok na maligo rin sa hot spring. Dahil mainam mga kalagalag yung natural hot spring sa ating katawan. Lalo na pagka yung may kati-kati tayo sa katawan at yung mga lamig-lamig sa katawan natin. So malaking tulong yan na maalis. Kaya samahan nyo lang kami mga kalagalag sa aming pamamasyal dito sa mga Tarim, Pangasinan. Nandito na tayo mga kalagalag. Yan, so nandito na tayo mga kalagalag sa sentro ng San Clemente, Tarlac. Yan, so ito yung kabayanan mismo mga kalagalag ng San Clemente. Yan, so maliit lang din na bayan ito at boundary na rin ito ng Pangasinan mga kalagalag. So paglampas lang natin sa bayan ay boundary na po yan, mga Tarim na po yan, Pangasinan. So ito yung kanilang munisipyo mga kalagalag. Ayan, sa pagkalampas lang ng bayan mga kalagalag, boundary na agad. Ayan. So kuwan na ito, Pangasinan. May checkpoint lang, mga highway patrol. Ayan, so welcome Pangasinan na mga kalagalag. Ayan. Ayan mga kalagalag, papasok na tayo dun sa Manliluwag Hot Spring. So sa bungad pa lang mga kalagalag, makikita nyo na yung beauty niya. Napakaganda pa lang lugar dito. Yan, itong hugis ng bundok mga kalagalag, talagang ganda lang hugis niya. Parang ice cream na nilagay sa apa. So ito yung entrada niya rito mga kalagalag. So mayroong entrance fee na 75 pesos per head. So 150 binayaran namin dahil dalawa kami. At ito yung loob niya rito mga kalagalag, talagang preskong presko, mapuno siya. At malamig ang klima sa lugar na ito. At maligamgam daw yung tubig dyan mga kalagalag. Kaya subukan lang natin liguan. Ayan, medyo may pahon din pala siya rito. Baka ito na. So dalawang gate, may isang gate doon mga kalagalag. First gate,
Ito yung second gate. Ayan mga kalagalag. So dalawa pala yung gate dito. Yung first gate magbabayad ka, tapos second gate wala nang, titignan lang yung kuan, yung ating ticket. Ito mga kalagalag, oh, yan oh. So maluwang, marami siyang pool. Maraming swimming pool. Ayan oh. So manliliwag ang tamang kwan niya, bigkas ang tamang term niya, manliliwag. So nandito na tayo mga kalagalag. So andyan yung swimming pool oh. Yan, so tignan natin mga kalagalag itong iba pang paligid dito. O, tapos maliligo tayo. So maraming swimming pool mga kalagalag. Andun, mayroon pa doon. May swimming pool pa dyan. So may paupahan din mga salbabida mga kalagalag. Ayan, may mga parent silang salbabida. Ayan oh. So ito yung tubig na umagos galing dun sa bundok mga kalagalag oh. Galing dyan sa isang swimming pool. Yan, so pasok tayo mga kalagalag at kuhan, maliligo tayo maya konti, pahinga lang konti. Tingnan natin yung kung mainit ba talaga. Kung mainit, maliligo tayo. So masarap dito, tahimik dito mga kalagalag. Kaya lang walang katao-tao kasi weekdays kasi ngayon eh. Siguro pag weekend to maraming tao, madumi naman yung tubig, maraming dahon. Malalim din to, malalim oh. Malinaw siya rito kaya lang may maraming dahon. Yan, pero malalim din to mga kalagalag oh. Hindi naman mainit. Tingnan natin yung sa taas. Normal lang yung temperature ng tubig. Baka ito, shower first before swimming. So ito mga kalagalag, medyo mainit sa konti. Mainit konti ito. Ito mga kalagalag, ito yung medyo mainit. Kaya lang mababaw lang siya. Mababaw pa lang kasi tuloy pa lang yung pag-agos ng tubig oh. So ito yung medyo mainit ito mga kalagalag. Pero ito, hindi naman siya mainit, katamtaman lang. Yung parang normal lang siya na init ng tubig. Kaya lang madumi, hindi lang nalilinis kasi mga kalagalag. So dapat ito nalilinis. Natatanggal yung kanang dahon. Yung mga dahon dapat natatanggal at saka yung mga bulaklak ng puno. So nandyan, nahalo na dyan. Kasi wala kasing net, dapat to may net eh. Ayan, dapat na nalagyan ng net dyan para yung mga dumi ng puno, yung mga dahon hindi nahuhulog dito. So maganda mga kalagalag, maganda rin pala ito, itong lugar na ito. Napakatahimik lang na lugar. So hindi natin alam pag weekend, baka maraming nagpupunta rito pag weekend. So maraming mga cottage yan mga kalagalag oh, na pwedeng magamit habang tayo ay nag-i-enjoy dito sa swimming pool. So maganda rito mga kalagalag. Atakitin natin yung sa taas mga kalagalag. Ayan, so pwede maghugas dito, pwede rin mag-shower dito sa labas mga kalagalag oh. Ayan oh. So bago maligo, dapat mag-shower muna dyan. May paakyat pa siya dun sa taas oh. Ito baka ito yung hot spring. Dito malinis.
Oh. Dito tayo maligo. Ganoon din. Ito medyo maliit itong mga kalagalag at hindi masyadong malalim. Doon sa kabila, malalim siya. Siguro nasa mga 8 feet yun ang lalim nun. Dito, ano mayroon dito? Anong mayroon dyan sa kulungan? Mga may buhaya dyan? Ano mayroon dito sa kulungan? Dito yung kuan. Ito yung bukal. Ayan o. So dito pala galing yung bukal. Kaya tinakpan. Ayun o, yung bukal o. So ito mga kalagalag, ito yung bukal o. Kita nyo. Hindi ko alam kung malinaw ito sa kuha natin. So ito yung nagpupuno dun sa mga swimming pool. Yan, ito yung umaagos papunta roon. Nilagyan nila ng harang mga kalagalag oh. Kita nyo mga kalagalag yung umusok dun oh. So ito yung source ng tubig nila mga kalagalag dun papunta sa mga swimming pool. Yan. Siguro ito medyo maligamgam ito o medyo mainit ito kunti. Kaya pagdating na doon, hindi na, lumalamig na siya. Pag dito galing, talagang mainit pa siya. Kasi ito yung pinaka bukal niya eh. Maganda at na-develop ito. So, kung ito mga kalagalag ng DNR, ang lugar na ito. Ayan o, kaya talagang tinakpan siya mga kalagalag o. Para hindi madudumihan. So, napakalinaw yung tubig na lumalabas doon. Yan pala yung pinaka-source ng tubig. Yan mga kalagalag, maligo muna tayo. Tikman natin yung kanilang hot spring. Halika, lapit ka pa kunti. Ayan. So, ayan na. In 1, 2, 3, go! Malalim mo. Pababaw lang. Talikod-talikod ka pa ng... Ha? Nakatungtong ka na sa tile? Ha? Nakatungtong ka na? Oo. Mababaw lang. Pagka doon malamig. Malamig po ka dito oh. Malamig. Mainit ano. Tingnan mo to. Kunan mo to. Ito mga kalagalag. Yung tubig na galing dito. Mainit. Ayan oh. Mainit siya. Kaya lang pagdating doon. Malamig na. Hindi niya na kayang painitin. Dito ang masarap oh. So mainit siya. Yung katamtaman yung init niya sa lugar dito. Yung buga nitong tubo na ito. Na galing doon sa pinaka bukal. At mababaw lang ito mga kalagalag, mababaw lang oh. Ayan, hanggang halos leg ko lang ang lalim nito. So mga nasa 4 feet lang ito. 4 feet to 5 feet siguro. So ayan mga kalagalag, may Ranger Tower dito. So silipin lang din natin at pwede naman daw sabi nung katiwala dito. Mataas. Silipin na natin tong Ranger Tower. Malapit na tayo sa taas mga kalaglag. Ito yung Ranger Tower mga kalagalag oh. So andito tayo sa tuktok. Akitin natin to. Magandang view dito. Sulit sa ganda.
ayun mga kalagalag, yung daang kalikasan. Ayan. So yun yung daang kalikasan. Dito sa mga tarim. Yung daang Katutubo, nandun naman sa kabila, sa Aguilar. Dito sa mga tarim, yan. Daang kalikasan. Ang lusot niyan mga kalagalag, papuntang Santa Cruz. Santa Cruz Zambales. Mahirap umakyat dito, pero pagdating nyo sa taas, wala, mapapawi lahat yung pagod yung mga kalagalag sa makikita yung magagandang tanawin sa lugar dito. Ayan. Hihingaling ka mga kalagalag pag akyat. Talagang malupit yung akyatin, pero sementado naman yung daan mga kalagalag na ginawa nila. At mayroong hawakan naman siya. Okay lang, paghirapan mo talaga mag-umakyat dito. Pero pag nandito ka na mga kalagalag, nako, ang ganda. Napakagandang tanawin sa lugar dito mga kalagalag. Ayan oh, fresh na fresh yung kagubatan dito mga kalagalag. Kita nyo yung mga kahoy na yan oh, talagang protected area na kasi yan mga kalagalag, yung mga gubat na yan. So bawal lang pumutol ng mga kahoy dyan. Okay, dito naman mga kalagalag, bawal yan. So bawal mamutol ng kahoy dito. So protected area na kasi ito. Ayan, napakaganda. Sulit na sulit yung pamamasyal natin mga kalagalag. Ayun mga kalagalag, pababa na tayo. Yan, pero sa pababa natin mga kalagalag, so makikita natin yung magagandang tanawin pa rin. Ayan oh. Oh. Napakagandang tanawin mga kalagalag. Yan, so kita natin yung kapatagan ng Pangasinan mga kalagalag. Ayan. Yung bundok na nakikita natin mga kalagalag, sakop na ng Mountain Province yan, yung kabundukan dyan na nakikita natin. Ayan, pababa na tayo. So magandang kuha naman mga kalagalag at may hawakan. Ayan oh. So may hawakan kaya hindi naman mahirap yung paakyat, kaya lang malalaki yung hakbang. Ayan oh. Hindi parehas yung hakbang ng kanilang hagdanan. Mayroong mataas, mayroong mababa. Nakita natin mga kalagalag yung pinagmulan nung tubig. Talagang kita natin kumukulo talaga. At yun ay nakashield na mga kalagalag. Nilagyan nila ng takip para hindi madumihan. So napakaganda mga kalagalag. Sulit na sulit ang pamamasyal din natin dito. At pinasyalan din natin mga kalagalag yung kanilang Ranger Tower doon, na kung saan may view deck doon na makikita natin na lahat ng paligid dito mga kalagalag na talagang sobrang ganda. Mahirap lang siya akyatin, pero pagdating doon sa taas mga kalagalag, mapapawi yung pagod nyo sa makikita nyong magagandang tanawin na nakapalibot sa lugar na ito. Talagang sulit na sulit mga kalagalag, ang ganda. Napakaganda mga kalagalag. Kaya kung may time kayo, pwede nyong pasyalan ito mga kalagalag. Ipasyal ang buong pamilya, pwede kayong magpiknik sa lugar na ito. Lalo na mga kalagalag, parating na naman yung summer season. So pwede nyong idagdag ito sa bucket list ninyo na pwede nyong ipasyal ang buong pamilya. At napakalapit ng mga kalagalag, nandito lang ito sa mga Tarem, Pangasinan. So halos boundary lang doon sa San Clemente, Tarlac. At napakamura lang ang entrance mga kalagalag, 75 pesos lang per head. At makukonsumo nyo na yun hanggang hapon mga kalagalag. At napakasarap. So sulit yung paliligo dito, may pagpipilian kayong mga pool, mayroong pang bata at saka pang adult, so mayroon. So pwedeng ipasyal at masarap magtampisaw dito mga kalagalag, lalo na parating na yung summer. Kaya mga kalagalag, dito na natin putulin yung ating pagbablog at abangan nyo na lang mga kalagalag yung susunod pa nating mga vlog na mga video na ipapalabas natin mga kalagalag. So ako'y muling nagpapasalamat sa mga nag-like, nag-share, nanood sa aking video, at higit sa lahat mga kalagalag yung mga nag-subscribe at saka mga nag-comment. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. I wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do.